Good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan nyo ako mga idol sa aking gagawin ngayon. Mag-loading tayo ng lupa sa dump truck kasi mag-hauling ngayon. Sa gustong mapashout out dyan mga idol, comment lang kayo sa ating comment section para aking mapashout out. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe at pinutin natin ang ating notification bell para lagi kayong updated. Let's go mga idol, samahan nyo ako hanggang sa huli mga idol.